vlog. Kita ko sa inyo yung place na
guys, I'm Ghiemz, Mr. Chinita Girl, singer and songwriter. Gusto ko lang kayo na imbitahan na sana i-subscribe, i-like, and share at ringin na rin ang bell sa Ghiemz channel. Huwag ka nang magpatugtog-tugtog pa. Tara na, supportahan na natin ito kaibigan natin. Peace out. Yeah.